It's all about preparation. Diba sabi nga nila, preparation plus it is equal to success. Yun yung last pick natin. Yung Harith dito niya sa side ng Aura PH. So yun yung magiging possible gold lane na tatapat sa Phobius kung sakaling gold lane yung magiging lane ng Phobius dito. And I think it will be a very advantageous spot para sa Phobius kasi Chrono Dashes, isa rin sa mga factor. Or rather, Benny Cutie pala yung magiging gold lane along with the Phobius na may XP lane. And kung mapapansin nyo dito, si JP ang gumagamit ng Natalia and si Greed ang magkakagura. This is not, did not expect this to happen, pero it is the, sabihin na lang natin, adjustment na willing gawin ng Aura para makuha yung win. So like pati makikita mo sa Aura PH, there dalawang flame shot. So there's a lot of possibility for a kill snipe here sa side ng Aura. At ang bilis din ng kanilang growth when it comes to the mages kasi meron silang mystery shop. So talagang more on tempo control ang ginagawa or tempo advantage ang ginagawa dito or current composition and build up ng mga emblems ng Aura PH. JP, pinahanap ang mga juicy targets sa side ng Omega. Hinahanap nila yung YSS, Lord Hades nandito din sa area. And nahuli nila si Haji and ganito ka-vulnerable. Yung first few minutes ng isang YSS jungler and si Lord Hades hindi siya magdadalawang isip na mag-dive. Gagawin niya yon si Heath at si Haji ang first casualties for the side ng OMG. And doon naman sa Aura, it's going to be JP and Kilowash. Yep, good trade para sa side ng Aura PH. Kahit nagkaroon ng unting casualty, but getting that early kill, preventing any experience gain sa side ng Omega, that is a really worthy trade. Pero Toshi, punishing the overextension of Lord Hades, medyo malalim doon. Hindi pa level 4 si Benny Cutie. Pero nagkaroon siya ng opportunity. And at the same time, Tads, walang Tempest of Blades si Lord Hades para mataka siya doon eh. Naku po. Pero alam naman natin na si Ling makakabawi pa rin yan. Pero ang pinakamalaking factor doon is yung kanilang buff na tingin ko ay kakakuha lang din sa side ng Aura PH. So medyo mababa, medyo magkakaroon ng prolonged power spike or nagkaroon ng additional farming time dito yung Ling ng Aura PH. Pero kung sakaling mag-even or makakuha din ng kanya-kanyang buff dito sa side ng YSS ng Omega, I think it will be in a much more favorable spot sa side ng Omega. Indeed, it will be, and napapansin nyo, napaka-aggressive ng play na ginagawa ng Aura. Ako naniniwala ako, Tads, na mas aggressive to doon sa ginagawa nila nung game number 1. Oo. Jungle control yung pinapakita nila no. Pati meron kasi silang Natalia eh. Yun yung advantage na meron sila na makakakuha sila ng information na okay, magkakaroon ng exclamation mark. It's either mag-expend ka ng skill para malaman siya or at least uuwi ka. Kaso kasi nakikita ko tong Omega, hindi ka pwedeng maging ganon ka-aggressive. Kasi at the same time, itong Omega, marunong mag-punish to eh. Hindi basta-bastang team to. Omega was your grand finalist para sa Season 6 and Benny Cutie, nahuli siya sa gitna ng tatlo. At kung ano man, yung pressure na binato ng Aura sa Omega nung early stages of the game, binawi yun dito with a Ling kill and a Harith kill. Oo, pati makikita mo naman when it comes to net worth. Tempest of Blades. At nagkaulihan sila, Pana tumama, and that is going to be the Ling na na-punish. Saktong-sakto yung timing and si Tempest of Blades. Oh my G! Wow. JP tumatakbo, Kenji nag-aabulan. Pero Abulan lang talaga mana. sila, pero hindi na din pipilit ni Kenji kasi nga hindi na sapat ng kanyang mana. Ang ganda ng sagot dito ng Omega. Nakita nila na okay, sige, nakuha nila yung turtle, meron silang additional gold pero natanggal namin yung turtle buff. Malaking bagay yan para sa Ling kasi meron siyang additional damage and also that additional shield when it comes to that team fight. So nakokontrol ka agad ng Omega yung advantage at nai-equalize ka agad nila with the punish and also with the counterplay. So well played for Omega, pero ang control naman ng Aura dito is, again, that vision na pwedeng ibigay, that pick of capability. Hindi pwedeng mag-solo ang Omega dito kasi merong, merong Natalia plus Greed na pwedeng makakuha ng pick off. And dire-diretso ang pag-ariba nila JP at Greed. Talagang binato nila lahat ng spells nila para na makuha yung kill na yon. But the fact remains na meron isang Rafaela dito, and Rafaela innately magandang counter siya sa isang Natalia kasi pwede niyang gamitin lang yung kanyang first skill
At kapag ka natamaan yung Natalia, makikita mo siya eh. Oh, mawawala ka Kahit agad. hindi ka pumasok ng brush, basta malapit lang sa area mo. Kapag nagkaroon lang ng unting exclamation mark, uy! Lord Hades, siya ang magiging target. Curtizi pumasok with a growth, pero hindi yun enough. And Benny Cutie nilalaban. Haji ang kanyang next target. Toshi, ang next na tutumba. Calamity Reaper para kay Benny Cutie. Napaka-solid nung kanilang ginawa. At wow! Palitan lang ng kill. Oh, nice attempt para kay Curtizi na makuha dito si Lord Hades. Pero medyo pumasok siya dun sa loob ng AoE or the territory ng Tier 1 turret. Kaya at tinamaan din siya nung yung pinaka-edge ng Tempest of Blades, kaya siya na-stun. And also with the mobility, with the damage output ni Benny Cutie, I think meron na siyang 2 Azure Blade. So, ang daming pure damage kagad na pumuputok doon every time na magkakasa siya ng skill. And also with the Chrono Dashes, malaking bagay kagad yung with the nice turnaround. Calamity Reaper plus Azure Blade, so hindi na talaga uuwi dito si Benny Cutie sa mga klaseng engagement ng OMG. And for the extra damage as well, at kung titignan mo yung pwesto ni Kenji, talagang siya yun nasa other side, feeling member siya ng Aura PH. Doon siya sa mismong pwesto kung saan dumaan si Greed. At Kilowash, tumatalon-talon siya dito at pinipilit niya talaga kontrolin yung mga members and Fovius doing work. Tumalon na rin si Lord Hades. Hinabol niya dito. Si Hajizi will go down and Kenji makukuha niya yung return kill. And eto yung magiging problema TDZ. Oo. Yung mga main damage dealers, si Toshi at si Haji, sila ang tutumba and makukuha na ni JP ang kanyang Heptasis. Nako, additional damage at also yung the armor penetration na kayang bigan ng Blade of Heptasis. So mas malaki na naman yung kill potential dito ni JP at meron siyang high and dry, getting that additional 6% damage kapag solo yung kalaban nila. Kaya sobrang confident ng Aura PH na mag-rotate as 2 kasama si Greed. Kasi with the magical burst plus the physical burst damage ni JP, makakasecure kagad sila ng pick-off at yun din yung reason kung bakit ang taas ng kills nila. 6 to 10 mga kaibigan, 18.4 ang net worth ng Aura PH, 17.7, hindi ganun nalalayo, pero ang magiging factor dito is yung next turtle take at unti-unti sumisipat dito yung members ng Aura. And ito yung ginagawa nila sa Selena, hindi na nila pinapagalaw si Curtizi sa mapa. The first time na makita nila si Kurt doon sa may area, ang gagawin nila, i-burst down nila agad. Talagang gagamitin nila lahat ng spells na pwede nilang gamitin para may freedom si JP dito mag-iikot at hanapin yung mga traps na sineset up nung kalaban. Talagang it's all about the info sa side ng Aura. Pero syempre ang Omega naman, kapag nakakuha sila ng isang pick-off with the mobility na meron sila, mas mataas din yung chances na ma-burst out or kahit sinong members ng Aura PH. Looking at the current spells dito ng Aura PH, isa lang ang merong Purify si Benny Cutie. So malaking factor pa rin talaga kapag nakakuha ng isang kill or natinamaan ng Holy Retribution dito yung mga members ng Aura PH plus the Arrow. And Benny Cutie, ginamit yung Zaman Force. Tignan mo yung damage output na ginagawa dito na side ng OMG. Napakataas. Si Green ang hinahabol nila. Lord Hades in the area. At tinarget nila si Toshi. Toshi, pinilit yung kill kay Greed pero hindi enough yung damage niya. And Pana na hindi tatama at yun talaga yung Selena 515 skin. Literal gumigewang. Gumigewang Gumigewang yung araw, kaya minsan kapag kapakaramdam mo, tatama pero hindi talaga tatama. Pero gumewang lang talaga. Gumewang lang din talaga eh. Pati ang lawak talaga ng angle. Ang ganda ng pagkaka-throw dito ni Curtizi ng arrows. Talagang it's either kung hindi tumama, talaga merong natamaan na iba. But Aura PH. And Benny, gusto niya kunin talaga yung kill na to. Makukuha niya talaga yan. Chrono Dash, Synchro Vision, ibabato niya yung lahat. And that is going to be a kill para dito sa side ng Aura. At 2 kagad or times 2 kagad ang lamang ng kills sa side ng Aura. Pero tignan mo naman yung net worth thirst. Talagang gumagawa pa rin ng paraan ng Omega para ma-equalize yung advantage ng Aura PH. Sinusubukan nilang i-take down o maghanap sila ng magandang position to fight. At mukhang ito yata yung fight na hinihintay nila. And Kilowash, siya yung hinahabol dito ng mga members ng side ng OMG pero hindi siya matitake down. Napaka-tanky ng isang Phobius and at the same time, decent enough ang kanyang damage output. Yup, pati mataas na rin yung kanyang lifesteal plus the shield gain sa kanyang passive. At Benny Cutie, mukhang hinabang naman si Kenji. At galit na yung Aura. They want to get even. Doon sa may baba, nag-aabulan si Ling at si Toshi.
Pero Dong, nakikita mo naman, talagang yung merong natutunan or merong nakuwang idea na naman ng Aura PH after that first game natin sa series na to, nagkakaroon na ng split push yung Aura PH. O sige, medyo nanalo kayo dun sa may top lane, sa skirmishes natin, gagawa pa rin kami ng paraan, dun kami sa may bottom lane, magse-segue. And with that, summoned na yung Lord, and most probably kung sino yung unang makakapwesto dito sa side ng Lord area is makakalamang. Pati given the fact na madami ring damage output yung kayang ibato ng OMG and sustainability galing kay Rafaela, so kailangan mag-ingat ang positioning dito ng Aura. And also sa side naman din naman ng Aura, ganun din, marami din silang items na pwedeng ibato or rather spells na kayang ibato, picking up that Holy Crystal sa side ni Benny Cutie plus the flame shots ng dalawang members, Kiluwash and Greed. 62% ang potential ng Aura na mapanalo yung game sa ganitong time ng laro. So Omega, they have to take it to the late game. Meron silang YSS, meron silang Benedetta, kaya dapat mo-control nila tong game na to para hindi masyado mag-snowball yung Aura PH. But then again, hindi na to yung same lineup na ginawa ng Aura PH yung game number 1. Natutok sila sa early game, mid game, considering na meron na din silang Harit ngayon. Oo, talagang ready na rin sila kung sakaling mag-long game tayo, kung sakaling umabot tayo ng ultra late game. It will be easier for us to take down any turrets kasi meron nga silang Zaman Force, pero mukhang magkaroon ng teamfight sa may Lord area. And Haji, siya talaga yung main target. Wala silang magagawa. And JP would give up his life para doon sa kill na yon. Masaya sila sa trade na yon as long as hindi din na-take down si Lord Hades. Oo. They will take that trade any time of day. Oo, pati core hero yung na-take down ng Aura kaya okay lang din sila. Nag-disengage na rin yung Aura pagkatapos nun. Pero sa side ng OMG, still with the control. Kitang-kita mo naman natin yung the placements ng wards dito or rather ng traps na pwedeng gawing ward ng OMG to provide vision sa side ng members nila is within dun sa may Lord area kung sakaling magkakaroon ng jungle invade sa side ng Aura. Omega, sila na ng game number 1 and they're aiming to get this game number 2 para kahit paano isang game na lang yung kailangan nila isipin. But for the side of Aura PH, eto na yung awaken form nila. Aura PH, eto na yung kanilang playoffs form. Kung kanina medyo kinapos sila in terms of their performance, ngayon talagang dinidiin na nila na kami na yung mananalo. Pero may chance si Omega na ayusin at alam mo yon, i-adjust yung kanilang pagpanalo according to the time na ginugugol nila dito sa game na to. And game number 2, it's looking, sabihin na lang natin, mas naka-incline na manalo ang side ng Aura given their performances. Yung Harit dito ni Benny Cutie, may 6 kills siya. Wow. But then again, itong kabila, yung Omega, very patient tong team na to eh. And manggigil lang ng bahagya dito yung side ng Omega, tingin ko may paglalagyan yung gigil na yon sa sa Omega PH. Totoo yun. Pati nakikita natin sa ngayon pa lang, kumbaga, respetado ng OMG na, okay, ganito yung playstyle ng draft ninyo, talagang malaki yung potential for the early kill. So, kailangan nating i-drag yung laro na patagalin pa natin, bigyan pa natin ng unting pagkakataon or unting panahon dito si Hajizi na magkaroon ng unting items. Looking at the KDA 055, pero kapag nakakakuha ng streak kill or streak bounty dito si Hajizi or kahit anong members or kahit sinong members ng OMG, yung 35.3k na yan, mas tataas at tataas kaagad yan since malaki na rin yung bounty na pwedeng ibigay, especially for those heroes na mataas na rin yung kills, especially kay Greed. 408, so tingin ko, yun din yung ginagawa ni Greed kaya siya nagiging mas lalong maingat Ayaw niyang bigyan ng pagkakataon yung OMG to catch up. Hindi na kanya pinapalapit yung mga members ng side ng Omega, binabato niya yung pana niya at an accelerated rate and tutumba si Kenji. Nakuha nila yung Lord. Aura, 12 minutes in, yun ay isang Luminous Lord at yun yung tutulong sa kanila para itapusin at makuha yung first win nila dito sa series natin. Omega naman, kailangan nila pigilan to. Kung nakikita mo kung ilang tao yung siniset up nila dito sa may mid lane para lang pigilan tong certain Lord na to. Madami-dami silang kailangan gamitin. Mga 4 yung relegate nila sa may gitna. Oo, pati nakikita nila na si Greed. Ito yung gusto ni Greed na magkumpulan yung mga heroes. Isang same may umbrella, yun yung overturn, pero hindi aabot. Disengage ka agad. Pero still mission accomplished. Tier 2 turret na takedown ng Aura PH. Mas madali nilang makakuha o may steal yung mga buff
at yun nga yung ginawa ni Benny Cutie. Nakuha nila yung value na hinahanap nila. Aura, Lord Hades, nandun na sa may baba. Ayaw niya talagang sumama sa laban muna. Kasi kaya niya naman mag-Finch Poise papunta eh. Oo. Baga, with the mobility, talagang makakahabol pa rin siya. Mountain Shocker, ginamit. Pero para lang magkaroon ng information, magkaroon ng unting way or mas maplanado ng Omega yung next attempt nila. Pero Thurs, nakikita mo naman, yung Aura PH talagang chine-choke out sa loob ng base yung Omega para makuha nila lahat ng resources. It's all about economy na naman. Thunderbelt, kinuha ni Lord Hades, and alam mo, it's all about economy. You're correct. And it's all about choking or forcing out yung kalaban mo doon sa sarili nilang jungle. If you want to talk about economy, ang pinaka-economy na pwede nilang farmin dyan, obviously, is yung nakikita nila sa mapa, which is yung kanilang mga minions. Pero when you think about it, yung economy na makukuha mo dun sa jungle, napaka-importante din. And yun yung isang part na kailangan mo ipaglaban eh. For the side of Aura, ginagamit nila yan para i-bait out dito yung mga members ng Omega. Kung gusto nila, pumasok kayo dito pero mag-death brush kami. Makakuha kami na sa 2 kill. At tingnan mo, first time na makita nila si Curtizy na lumapit sa jungle, tinalo na nila agad. And mapilitan siya na gumamit agad ng flicker. Pati mapansin mo kanina, si Kenji, sinubukan niya lumabas dun sa may area, pero ang bilis ng responde ng Aura. Talagang matitake-down nila kaagad at respetado din, alam ng aware, rather, ang Omega sa mga ganong klaseng instances. So, sobrang ingat na ingat. Ingat na ingat ang Omega dito na lumabas. At alam din nila na laging nandyan si Kilowash na pwedeng pumasok agad with his ultimate, yung demonic force. At ilang beses natin nakita yan kanina eh. Sa may Lord area, unting dashes lang sa side ng Omega, nakapunta siya kaagad kay Kenji and he's the one who's securing that kill earlier. So malaking bagay talaga sa side ng Aura and Omega to play safe now. Literal na tumalon sila or tumalon siya na parang bagong taon. Oo, tumalon. Literal na tinalunan yung mga member. At wala naman din kasi magagawa si Toshi dito eh. Kailangan niya gawin yung trabaho niya, which is dash in, dash out. Dahil nga, yun yung potential na ginagawa ni Benedetta. Leave a lot of damage output para doon sa mga members ng side ng Aura na kapag kakailangan na lang mag-clean up na lang ni Haji with sabihin natin yung Mountain Shocker or probably yung kanyang proc ng passive, yun na lang yung ibibigay niya. Kumbaga ilalagay niya sa isang pinggan para ipapakain niya na lang kay Haji. Kaso nagiging problema naman kasi natatalo ng JP. Yun yung ginagawa ni JP na magaling dito eh. Nalolocate niya naman kung nasan si Haji. At tsaka tumatalon si Lord Hades. Yun yung duo diluvian nila. Si JP, makikita niya, report niya, Hades, andito na. Nice, patang ko na yung target natin. Tapos biglang tatalo na lang sila pareho. Bigla. 10-4. 10-4. Positive. Positive tol. Ito na naman! Ayan na naman. Gaya na naman yung galawan nila. And yun, anytime na may makita silang tao, raradyo na kay Lord Hades. Kumbaga, ito yung nag-iisang link na may walkie-talkie. May walkie-talkie. 10-4. 10-4, tol. Mukhang nahihirapan dito, ayaw nilang palabasin. Pati, ang dami palang tumatalon dito eh, no? Kasi si Benny Cutie, pag nagsasama ng force, yung Chrono Dash niya, tumatalon din siya. Kasi diba, ano siya, Tiger siya o... Ano ba siya? Tiger, diba? So, tumatalon Leonin. Oh, baka nasa ganun. And tatamaan na para si Benny Cutie. Yun sana hinahanap din ng opening. Pero si Toshi, pumasok na sword intent, hindi tatama. At kung nakikita mo dito sa Kilowash, lumalaban pa talaga. Invisible frames, doing work. Kamunti ka na siya tamaan ng pana, pero na-dodge niya yung pana. Dahil ginamit niya yung kanyang ultimate. Wow. Ganun talaga kaingat at kalakas ang Phobius. Hindi siya invisible frame eh. Ang tagal nun eh. Kasi parang alam ko na-suspend ng point something second pa yung arrow doon na pwede pa siyang tamaan. Pero hindi pa rin siya bumababa. Hindi pa siya invisible frames. Invisible frames. Hindi yun isang pitik. Hindi isang pitik lang. As in, literal na madaming matagal talaga. No? Pati kung tutusin kasi ano yun eh, situational din kasi yung Phobius eh. Kung walang dashes yung kalaban, hindi ka rin makakagamit ng ultimate. So, tingin ko sobrang bagay na bagay talaga dito yung Phobius sa side ng up against Omega's composition. At nakikita mo unti-unti, binili ng Aura PH yung oras nila. Nagkaroon sila ng split push potential. All 3 lanes occupied ng Aura PH since yung Lord nasa bottom lane. And nakikita mo yung aggression ni Greed. Kilowash tumalon sa may gitna. Kenji ang main target nila. And Asta Rosai will do the trick. Mapapabalik niya. Heath ang next target. Double kill para kay Greed dito. At si Lord Hades, wala siyang pakialam. Trabaho lang, walang personalan, kukunin ko yung kill.
Ladies and gentlemen, this winning moment is brought to you by Head and Shoulders. And now, itong series na to, nasa 1-1 na